Daghang salamat, Ms. Jean. Ug maayong buntag sa tanang naminaw na to karon sa DYMR live kita no over DYMR Radyo Pilipinas Cebu. And welcome to our Kapihan sa PIA episode for this week. Ang atong mga bisita, gikan ni sila sa Cebu City, no? Ang ato ang city government from Cebu, especially from the Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, ato ang Department of Social Welfare and Welfare Services, DSWS, and of course, ang ato ang City Fire Marshal sa Cebu City. Hindi ato ang mga bisita karon because we will be discussing ano naman gini, Marso naman ito, no? Na naman gini padong naman taaning gi-report sa El Niño nga adunay, sa pag-asa nga adunay El Niño rather, no? So also because March is Fire Prevention Month, and later on we'll also be asking a little info lang gikan sa ato ang DSWS regarding ang Women's Month na celebration din sa Cebu City. So kini si Rachel Nasha, gikan sa Philippine Information Agency, kuyog ang akong kauban sa ato ang Kapihan karon si Ms. Annabel Nagrosas, gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. Maayong buntag, Ms. Annabel. Mayong buntag, Ms. Rich. Mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao. Ingon man sa atong televiewers. Di ninyo ning makita ug makuhon alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon sa Sky Cable Channel 53. Yes. So katong dili makapaminaw karon pwede na mo nga mutanaw no sa dili telecast alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Yes, so then live punta karon, no? Then nag-live stream punta Ms. Annabel sa Facebook page, no? Sa PIA Cebu. So, katong naminaw nato sa radyo, ato na pag mo'y ikaptan din nga mga cellphone, naka-online mo, you can also follow our discussion online sa Facebook page sa PIA Cebu. So, sa di pa nato siguro sugdan ng ato ang kaning discussion ni Annabel, ato'y pailaila ang atong mga bisita. Yes, sama sa imong giingon kay ganiha, Miss Rich, no? Nga ang motoki may kalabutan sa mga kalihutan tungod kay ang buwan sa Marso, mao man ang buwan sa mga kababayenan o gani ato nang gisaulog ang Women's International Day. So kauban nato karon ang Social Welfare Officer 1 sa DSWS, DSWS, si Ma'am Marietta Arquio. Good morning, ma'am, and welcome to Kapihan. Good morning, ma'am. Okay, kauban sa nato ang Operations Head sa Cebu City DRRMO, si Sir Wesley Vincent Santos-Yñigo. So, kung sa may pamatasan, may buntag. Maayong buntag, maayong ginigbataslan si Sir. Kauban sa nato ang Cebu City Fire Marshal, si Chief Inspector Noel Nelson Ababon. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning po sa atong mga minaw ng programa sa atong mga viewers. Okay. So, Mr. Rich, ang samay ato ang iuna og tuki, no? Sir, kay kaning Fire Prevention Month man ron niya. Mola din ni, no? Niya itong niaging simana, guest maghihapon ka, no? Sa nabati gihapon sa DYMR Radyo Pilipinas. So, unsa kahay mga kalambuan karon, no? Unsay mga pagbukas ni adto March 1, mao man ang Fire Prevention Month. So, atong pangamustahon og naunsa na or ingon ta doon na bay ning ubos ba kaha ang gidaghanon sa sunog karong tuiga or bisan doon na tayong gamay nga comparison, no? January to February 2018 o niya karon sa 2019, sir. Mga for our data sa atuang istasyon, ang atuang data for 2018 from January to February nakatali ta og 36 na fire alarms. So, 30 ani structural, doon tay 5 ka vehicular, and then usa sa atuang blast fire or post fires. While sa 2019 karong tuiga ang ato natali nga nasunog is naa na sa 73. So mas taas na karon kaysa compare sa 2018. Sa kaning 73, doon na tayo 41 ani structural,
duha ang vehicular, pero nitaas ta sa tuwang grass fires, forest, rubbish fire, o kaning post fires, nakatali ta og 30. So, mas daghan ta og kay sa Kampuiga kaysa as compared to 2018. Na ato nakita nga sa mga sunog na nahitabo, mas daghan ang sunog sa mga residential. So, mao na nakaroon tuiga, ipa-implementar na yun sa ato ang kadakuan sa ato ang Bureau of Fire Protection na isugda na og implementar ang gitawag na ito ligtas na pamayanan program. So, sa dili sa Region 7, iuna yun ang sa Cebu City kaysa Region 7 po na data, mas daghan og sunog ang sa Cebu City. So, una tang nag-launch sa ato ang Plan Ligtas na Pamayanan at atong gilaunch nga ito sa Barangay Kaputhaw. Atong gilaunch. Now, kaning Ligtas na Pamayanan program, nabase mo sa statistics, sa nationwide statistics na to, mas daghan og sunog ang sa residential as compared sa kaning ato ang mga establishments. So, tungod sa implementasyon na to sa fire code, minus ang sunog sa mga establishments, mas daghan ang sa residential. So, ang tanong paagi, gibog na ang programa ng Ligtas na Pamayanan. Dani, swerte ang Region 7 kaya ang gahimo sa programa sa National Headquarters, mauna rin ato ang Regional Director, si Senior Superintendent Gilbert Dulot. Siya ang naghimo sa program during na siya pa i-chief sa ato ang Directorate for Fire Safety, o na yan gihimo. Balik sa diri man ang implementar. Now, for Cebu City, ang i-identify na to is siyam ka barangay. Sa ato ang substation sa Pardo, ang iyang i-identify ang barangay Cogon. Substation na to diri sa Basag San Nicolas. San Nicolas substation na to ang iyang i-identify ang barangay Suba. Sa Labangon substation na to ang iyang i-identify kay ang Tisa. Ang sa Guadalupe Fire Substation na to, ang iyang i-identify ang Barangay Capital Site. Ang Pahina Central Substation, ang iyang i-identify ang Sampag 2. Ang Parian Substation, ang Tipadilla po ng Iyaha. Ang Lahog Substation, ang Barangay Kaputhaw. Ang Mabulo Substation, ang Hipodromo. And Talamban Substation na to, ang Barangay Talamban. So doon na siyam ang kabarangay ang umuang pilot karon. So kani identify nila mo ma'am. Kaya dito ng mga barangay, doon na tayo mga barangay fire brigade. Okay. And majority po dahil nila is densely populated. Yan doon na po history po na sunog, na dagong sunog kayo ng area. Okay. So man tato ko pangutana ko ngano nga kining siyam gi-identify man tungod kay kasagaran po gawas nga dunay fire brigade daghan po nga sunog nga nagtabot nila, sir. So, una mo ko na po instruction sila is para po nga ang Cebu City doon na tayo 29 barangay fire volunteers. This barangay fire volunteers mo ni tabang na to during a fire incidents. Para mahimong hapsay na itong pag-responde, we organize this barangay fire brigades, barangay fire volunteers into an organization. Gani karon niya sa tuwang audience ang atuang president sa tuwang organization. Si Konsehal Kelly Quijada of the Barangay Capital Site. Siya ay president ng atuang barangay volunteers. Now, imbis na sa gamito na to sila sa response, ato po silang gamito para sa implementasyon sa atuang Plan Ligtas na Pamayanan sa barangay. Kaya sila man po yung nakipawag sa sila ng barangay, sila po datong katabang na ito sa pag-implementa sa atong Plan Ligtas na Pamayanan. Kaya unang manggod, ang Plan Ligtas na Pamayanan, doon na siya upat ka programa. Handang Pamayanan Program, Bayanihan Program, Lingap Program, and Kaagapay Program. Sa Handang Pamayanan Program, ang atong kinahanglan ma-accomplish na is for the barangay to create their own community fire protection plan nya ma-identify na to ang ilang escape route sa resident in case may fire incidents, asa sila moagi, asa po ang ilang evacuation center, and hazard mapping of that particular barangay. Sa Bayanihan Program, ang atong kinahanglan ma-accomplish na is to organize sa barangay level pa lang. Ini gitawag na to Community Fire Auxiliary Group or the CFAG, wherein under that organization is ang
fire brigade. So doon na siya tactical defense, ang fire brigade. At the same time, pinanlan doon na kung tayo gitawag o barangay fire safety team. So kanina itong barangay fire brigade, ato kundi silang tudluan kung saan na to ang pag-inspect ko lang sa mga balay. Maunang iuna din na mo ang household survey para mahigabaw na mo kada balay kung sa may mga risk ani nga mga balay with regards to fire. So, appeal diha sa tuwang checklist ang kanang sa ilahang electrical connections. Kaya nakita man po sa mga sunog nga nito sa Cebu City, number 1 po na to ang cost is electrical connections. So, based doon to sa survey, at kung may bawang kung risk ba ni sa household, kung risk ya atong kung sa may atong recommendation po sa tuwang household. And then, at the end sa tuwang survey, ato silang morning taga NSO or taga statistics office ba? Nang interview, after mag-interview, butang sticker, galing lang, dili lang ang sticker. So, ang among sticker na ipapilitan na gato ng dunay hotline number. Oo. Okay. Ano sa i-welcome? Thank you sir. Before tama mo padali sa tuwang pangutanan ni Sir Ababon, no? Naalam tayo na talag i-welcome ato ang City Agriculture, OIC sa City Agriculture Office, si Ma'am Apple Tribunalo. May buntag ma'am and welcome to our Kapihan sa PIA, no, episode. Yeah. Unya ato'y pangutanan ni Ma'am Apple, Miss Annabel, kay usa sa naigo yun, no, sa El Niño ang atong agriculture sector. So later on, we will kaya usa lang ba sa gisbutan ni Sir Nelson ang grass fire and forest fire, no? Unsa to rubbish fire and so usa na, no? So ato ni pangutana unya ni Ma'am Apple. But for now, ako lang ipadayon sa gisulti ni Sir ba katong mga balay nga naay mga ang usa ka pinakadako nga risk kay kanang wiring, no? Nga mo'y top cause of fires in Cebu City. Kanang paihaanan ko sa Sir, parang ganahan sila kung magpang-inspect sila ba'y muduol sa Bureau of Fire if they want take kaning mga households? Pwede silang bunuol sa tuwang kapuliruhan man, kung na fire station nearest sa ilahan, pwede man. Pero kung layo or wala, hindi diha, pwede silang bunuol sa tuwang mga license ng mga electricians. So, una mga tuwang electric utilities, naamon na sila yung mga accredited ng mga electricians, pwede ka na sila. Kaya una-una, kung tahon magod na, bigla ka po iyang appliances, on-site load, kaya ba sa iyang kuryente? So, pwede lang, no, licensed electrician. This is especially true, sir, correct if I'm wrong, kapin pa sa mga balay na dugay na, kalintaraan ng mga balay? Yes, ma'am. Actually, dili lang ang galing mga karaan, naamang pudgoy yung mga bagong balay, inig-apply na to building permit, apirma na ang sa electrical. There are situations, ang himuon sa tag-iya sa balay is limited ra, ang ibinta niya na load, gamay ra. Ang kadaghanan man sa tuwan na ang atuang electric wirings is gamay, tungod kay ang atuang appliances gamay pa man good. As the nagdadating tubig, nagkadako na nakita, so nagkadungag ang atuang appliances, wherein masubra na sa load requirement ngadto sa atuang electrical. Okay, so it doesn't have to be an old house. Isa na itong mga bagong mga balay, kinahanglang ipa-check eh. Mo to yung Miss Annabel, nagkadaghan ang imuhang TV, imong cellphone, o sa pa din ha, mga microwave na dugangan. Kadaw sa raffles. Mga Christmas party, nga daghan na mo na bit-bit, no? Appliances, you also have to check the wirings kung kaya ba ang load. Kaya usa sa pinaka the common cause of fires in Cebu City, morning electrical. Yeah. Kapit pa rin mga cellphone na ning overcharging, sir? I think. Oo. Apil na siya ma'am, kay sahay magkaginat ng gudta, inikadaot sa battery sa cellphone, ilisan man din nato. Yan. Kung talagang sa po kayo siguro owners of that particular cellphone, na adto gyud sa brand sa cellphone na iyang gigamit at tuloy mo palit ng battery. Usually, nantay na ka makilanggod. Tapos sa kalsada na yung malugyaan na mas barato na sa karapot sa imuhang cellphone, mo may kadaghanan kong gamiton. So, mo na kadaghanan ko sa cost. Eh, dili naman, substandard naman ang imong gigamit. So, if we are going to buy appliances, tanaw po na ito nga,
impasar ba ni sa standard sa DTI. Naman ko kay product standards nga opisina. So, kinahanglan, pasado na siya na niya ng mga appliances. Diba? Gani, kada Christmas, pwede man na i-remind kung mupalit ng mga lights, Christmas lights, kato yung doon ay mga PS Smart. Okay. No, ayaw mo o pag binarado. Because the price matters because ang quality man, appeal man na siya mo ng mahal, no? Ang especially mga items na kinahanglan mo i-charge, isaksak, no? Kanang imong i-plug for kuryente niya. Miss Annabelle, sa di pa ta move on, no? Nga mga tanan ta sa atong ubang panelist. Ako na lang pong ipa-appeal o pang katong atong naisgutan ganiha. Kay kadaghanan din sa Cebu City, are not from Cebu City, no? Working in Cebu City, so they're staying in boarding houses, especially kaning mga students. So, sir, sa may kaning sa appeal ba ni sa inspection sa Bureau of Fire and kaning boarding houses niya? How about the boarding houses na wala nagpa-register? So, kung basihan mo na to ang fire ko, tanan din nga structure ang inspection ng mga residential or mga business establishments, kinahanglan din na natin yung inspection ng. Now, with regards to the boarding houses, ang concern dili lang kay sa fire, also with the business permits and licensing office nato sa Cebu City. Kaya usad sa problema po nila, dili nila ma-account ng boarding houses kaya there are boarding houses na dili wala mulukat og business permits. And majority po na ning wala mulukat og business permits ng mga boarding houses. These are residences na ilan na lang i-convert. Kaya siguro gamay na lang siguro sila nagpuyo, sayang man po ang space, ilan na lang kung di parentahan. Now, kung kamupod ang nangita o kapuyan, mas nindot po na ato kung naghuna-huna ta sa tuwang safety is ato sa ng pangutanon ng atong giabangan kung minuk na ba siya business permit o wala. Kaya dili man gid nato ma-account kay rights mo doon sa tag-iya na dili ta basta-basta kasulod sa mga residensya. So sila mismo kung nag-abang, ang ay po siguro natin tanaw, naa ba ni siya business permits? Kaya kung naa na siya business permits, that means comply na sila sa regulations sa gobyerno, appeal na ang sa fire. And nasa business permits, maging ginag-fire, kinahanglan na nato inspection kung if they have complied with the fire code. Una, Miss Annabelle, kay naghanabang nagpabuyo lang o usado ka, so di na ako mulugat o business permit kay tulo raman ikabuk ako ang kaning rent order. Oh, so wala ako kung ang una-una pa nila is because informal ba ang type sa ilang business, dili siya negosyo para nila. Pero muna din na Miss Annabelle, safety, it's a safety issue, no way. Sama sa giingon ni Sir, when you paglukat mo business permit, diha ka ma-insure na ma-inspect yun for fire safety at imong balay. Pero kung wala business permit ang inyong hanggipuyan, wala din na nakaagi o inspection. So, how regular man, sir, ang inyong inspection sa mga boarding houses, no? Like, mahinumdum ko sa 19 kupong-kupong mga taning graduate, no? Amo pang puyan na mga boarding house, naman dyan inspection, no? Sa kanan, sa Bureau of Fire, moto nga, ang amo alagay lang tidi, ang kuno na lang mi nga iyang aming mga paryente. O, dahan siya paryente, ilig na yung inspector na mosaka. Palagi man ay kanyang pasangin din. Now, for the boarding houses na registered sa tuwang business permits licensing office, once they renew sa ilang permits, automatic na dili sila taga-renew ang business permits kung walay certificate sa Bureau of Fire. Ang certificate na ito, gitawag na ito Fire Safety Inspection Certificate. Okay? So, panitaan lang sila sa atuang BPLO kung naa pa sila ani nga certificate para ma-renew ilang permit. Now, kung wala sila, dili sila matagaan sa fire o kaning FSIC, that means doon na sila yung violation. Na kung doon naman yung violation, ang sa establishment is padadaan na nato o notice to comply. So, depende sa violations, depende po ang duration to comply. Pero usually, maximum na is 15 days to comply. At after sa 15 days, inspection na po na siya balik kung may comply ba siya sa iyang efficiency. Kung wala,
padadaan na po na namo og notice to correct violations. So, Tagaan good chance. tagaan po good chance. Notice to correct violation. Pero kung inabot na to sa notice to correct violations, doon na na corresponding penalties, administrative fines. And also, posting na this establishment is hazard, is a hazard, utangan na siya. Okay? Pahibalong. Pahibalong na hazard ni siya. Usually, maximum po na sa mga 15 days siya po, depende sa iyang violations. At di, mula na ganina ang number of days, inspection na po na siya balik. Inspection na po na siya balik. Inspection na diha, na kinahanglan bang tangtango na to ang hazard, siya ba imutangtang po ang gobyerno ba? Kaya kung gobyerno ang mutangtang, siya mangyapay pabayron sa cost sa pag-abit nito hazard. Pero katong pag-posting continuous siya po, plus ma-increase na po din mga administrative fines. Until such time na i-recommend ka for closure. So, inanang na ito ang process. Kung compliant ka, inigrenew, inspection on. Kung compliant, taga-ag certificate, matagaan po siya siyang permits. Now, how often? There are situations po na kinahanglan na ito, inspection na po ka balik. Dili lang sa renewal, usually kapag ka mga boarding houses, mag-inspection na po kagbalik during before the opening of classes. So, dili lang sa pag-renew, during the, before the opening of classes, inspection na po nagbalik ang mga boarding houses. So, More sa Cebu City, napagod tayo nung ma'am. Kaya during Cebu City, pag-intensify na po o inspection sa mga residential, pag mayroon lumig residential, apil na ang katong single dwellings, hotels, boarding houses, inns, pension houses. Inspection na po na siya balik, inigabot na to of December. Why? In preparation for the Sinulog Festival sa Cebu City. Daghan mo po ng influx. So, mag-inspection na po nagbalik anak din na. So, seasonal. Oo. So, eventually, ma-close gud ang imuhang negosyo, no? Kay nag-hazard gud. Why mo sold nga ng customer? Oo. Muna, no? Kanang, muna, importante yun. Usagin na nato siguro nga ma-advise na lang nato ni sa Annabelle sa kaning mga borders pa. Okay, makita nato kung unsay gibuhat sa gobyerno, sa Bureau of Fire, when it comes to ensuring na inyong kipuy-an good is really safe from fire. Walay risk go. No? So, ika-PIA inspection nun. So, siguro ipangutanon ninyo inyong mga landlord or landlady kung naaba sila yung permit, na usap, hindi halata magsugod permit because once they have the permit, sure na nga inspection nun sila for fire safety. So, Miss Annabelle, karon ato na punta mo arita ni Sir Wesley, no? Okay, ang sono, apil man kabahin man yapon ni sa reduction disaster, no? Ano, Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office na to. Especially nga, nasulti naman to ni Sir nga nagkadaghan ra ba yun this year, no? Ang ato ang mga fire incidents in Cebu City niya. I think, tungod also because daghan na kayo ang tao po sa dinhi sa syudad, no? So, from CRMO, kasi updates na to, Sir, regarding ato ang mga response na gibuhat and preparedness as well po, Sir Wesley. May buntat. As far as the Oplan Ligtas na Pamayanan program of PFP, our Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office is nabuntay program na in line with sa ilang program. So, ang gitawag ni siya 5K program. Now, 5K program stands for kapilya, kaandam sa kaluwasan, anaa sa kamot sa katauhan. No? So, basically, kani siya na program is na-focus pa ito sa itong mga chapels. Now, considering ang Cebu City is considered as Asia's cradle of Christianity, so ang mga Cebuanos, hugod kay atong pagtuo sa atong religion. So, muna ang atong mga barangay, kagay nag-compose of sitios na nailagang chapels. Now, anong kapilya man ang atong tumong, no? Aside sa barangay nga, nice set of officers, mga barangay captain and councilors, ang atong kapilya is naabot siya set of officers. So, muna sila nga i-appeal sa program
actually, ang focus yun sa program is ang pag-enhance sa capability sa atong mga kapilya, sa mga church chapel officers na makakuan sila, in participation sa kanaging may mga sunog na makakuha din sila, like sa makasurpress din sila sa kayo. Now, one of the objectives of the program is to explain and demonstrate the basic safety tips on fire prevention. So aside from that, nabuday after sa activity, half the activity is naday turnover of fire extinguishers. Now, not sa karon, ang target is nag-target pilot area may o kanang tinago, hopefully makastart me by next week. Kaya ang tinago mo good is composed of several sitio chapels. So more or less na siguro sa mga 10 to 12. So sila ang pinakadaghan nga. Oh, so far sa data na nalawat sa Mount QRT. Actually, ang proponent aning activity na program is si Sir Harold sa Mount QRT. No, usama ko sa natanaw siguro niya is ang tinago na chapels. So, mo pilot then ang expected na participants is each chapel is at least 5. So more or less nata sa mga 50 to 60 na activity. Kaya ato mong daghanon kaayo, basi niya dili na kay sila makafocus, no? Bakit mas daghan na sa attendees ba? So 50 to 60 mas conclusive siya for the training at the same time. Ang methodology ni Ani is natay lecture, na ay simulation, then muna siya ang pausawan paggamit ang fire extinguishers. No, ang ato ang lead agency ani is ang ato QRT. With participation po sa atong EMS nga personnel, kay more muhatag sa basic life support nga training po ani. No, appeal po di ay sa activity nga among maybe this month in observance of the fire prevention month is maghatag mi og fire hoses to our 29 barangay fire brigades. No, 3 kabuok 1.5 na double jacket nga fire hose o 2.5, so nahug og 5 tanan. Provided ma'am nga kaning atong pagatagaan o fire hoses is katong mga barangay fire brigades nga functional ang ilang mga fire trucks. Nausama ko sa nakita during mag-responde o kayo isa kaning kahigit sa lugar ba. So more atong gitagaan atong emphasis na kinahanglan nagitay di makita makasud atong mga fire trucks or fire penetrators. So ano lang ta mo sa katong paghatag natong fire hoses na mas dali man siya mas effective ang fire hose sa mga nana, no? Kanang mga suludlod, yung project mo ni daghan kayo o kanang congested areas. Sir Wesley, katong 5K, ni-mention mo nga mag-pilot mo sa Barangay Tinago. But you're planning to roll this out sa tanang barangay. Yes, ma'am. Pilot lang sa Tinago for the first time. Kano sa sa Tinago, sir? Hopefully next week po. Next week din. Katong fire hoses ninyo, kano sa ninyo? Sa karon magod, ang supplier is wala pa makumpleto ba? So once makompleted na ang delivery, amo din ang schedule with mo coordinate mi sa to ang fire brigade nga president si Sir Kelly Gihada kay siya may hangyo na maghatag sa mga lista sa mga barangays na functional ang fire trucks pa. So hopefully once ma-complete na with data coming from the fire brigade na barangay, so hopefully this month. So in addition po na ma'am, yes sir. Sa pagkakaroon ang city naka-acquire na o additional from the 2 previous water tankers, not the additional 2 from DGS. Yes, ma'am. So karon 4 na din. By next month, ang DRRMO is nag-procure po ta water tankers. So, mahog na 5 na kabuk ato ang fire tankers by next month. Na pwede magamit during fire incidents and at the same time during na nang mag-ration ng tubig sa mga barangay. I-avail mo na sa activity sa Cebu City Government through Department of Public Services. Yeah. Speaking of fire, kaning mga ang fire trucks, water tankers, do we have enough sa Cebu City? Actually, ma'am, kaning sa 5 kabuok sa Cebu City lang na siya. Namatay more or less 5 to 60 po kabuok sa itong mga barangays. May mga barangays na to, may mga fire tankers, nice like fire penetrators. So, appeal po na siya na mo as asset. So, makaingon ta nga ang Cebu City is ready kita to respond
to any fire incident. Oo, good news din no, sa mga nagpuyo sa Cebu City nga. Siguro, after atong Kapihan, Miss Annabel, ang ato akong mga friends from the media can ask, no, ato ang president, no, sa fire brigade kay, I'm sure, pagkutanon kung tanan bang barangays na to, active and functional. Kay, importante magandang functional, ka na mobilized, na ready to respond, no, especially katong gisgot na ni Sir Wesley, katong mga for area sa Cebu City nga ang mga agianan dili makaagi ato ang mga fire trucks, so ihagit magdako ang role nga gi-play sa mga kaning namuyo, no, nga kanang maka-respond right away, no, sa mga fire incidents. How about sa Sir Wesley, kaning mga sa El Niño, ano na ba mo i-separate nga preparedness measure? Or As to sa El Niño, like what I've said earlier, ato ang water tankers, dili lang kay na siya for fire incidents lang. So, naapila na po na siya sa pagkanang rasyon o tubig sa mga mountain barangays na nagmihit sa tubig. Dili lang kay sa mountain barangays, apil naman po sa ako ang lowland ba. So, maapil po sa rasyon. And to give the details is through sa si Ma'am Apple. Oo, yes. yeah. Napakay pangutan na Miss Annabel. Oo. I-reserve na ni Miss Annabel, no? Move on na lang sa ito ang ni Ma'am Arquio, si Ma'am Marietta from DSWS atong Department of Social Welfare Services sa Cebu City kay murag kompleto gyud data si Ma'am Marietta regarding the assistance that has been given by the Cebu City government through her office, no, to the tanan man siguro ma'am, no, nga disaster victims, no, nga dinhi sa Cebu City. Sige, Ma'am Marietta. So, thank you so much, ma'am. Dagang po kayo salamat po sa naman. So, katong ingon ni Sir sa Bureau of Fire, nga nagtanakot yun. So, tinuod yun na siya. No, because, ang among na kuanan na tagaan na mo og mga tanang relief assistance, dili lang sa fire, naabot sa mga landslide, niya naabot sa gabi siyang atong mga Marawi victims na to. So, nakit ko na siya. So, sa 2016, natay 1,801 ka families, no, with 7,783 ka persons, no, mga biktima ni sila. Then, sa 2017, doon natay 2,177 families, kunya 8,525 ka persons, no, affected. Then sa 2018, naatay 4,119 ka families affected. Yeah, 17,881 ka persons. So, yung anak yun, no, niya, nagkadaghan po yun siya sa 2018. Ang kasagaran yun ani ang sa fire. Okay. Wow, yun ang pinakadakong disaster. Wow, Kaning fire, oh. Yeah, wala ina, Miss Annabel ba, maina lang ko nung mga kawatan kaysa masunugan. Oo, okay. Ang kawatan, pag minlan pa ka o butang sa sunog, no, wala kita na. So, in terms of, unsay nahatag ninyo ani sa ilaha? Because ang DSWS man, mandated, niya na kamuhatag yun niya ka ng mga relief assistance sa ato ang mga disaster victims. So, during sa mga disasters, ang first yun na mo ana is mag-master list, mag-profile sa mga mga nasunugan or katong mga disaster victims. Then after that, doon na tayo validation. Then maghatag na yun ni ana o first ang talagid siyang pack meals. Mawag na siya immediate yun na mo nga ihatag. No? Kana siyang pack meals. Kunya naka-remember siguro mo nga murag doon na to'y sa itong nasunod nga kanang reklamo sila nga wala lagi may pack meals. Ang uban na ginaang. Because na-agad me siya really good nga kuan na siyang supplier. No? Only lang is December nakita po niya. December is ang mga suppliers ana is kuan man gyud na sila kanang busy gyud kayo na sila. Mga catering mo na siya pero kami kuan kung panalitan ni manana kani nga dili ready pa ang kuan ang ato ang mga catering naagid ni anay kana siyang handles niya amo na siya kuan ng puso.
Oo, nga na. So, maka-provide yun gihapon ni. Oo, only lang, nangita lang yun sila o kanang katagi mong kuan, pack-meal. Pack-meal. Okay, mo magoy na nabalita. Oo, hindi na kasagaran dyan. So, pack-meal. Mahal kayo ato. Okay, oo. Dapat ay amount ani, ma'am, or wala lang. Kanang like total na cost or budget sa inyong office for assistance. Kuan na siya. Ano na siya diri sa disaster. Oo. Ato na siya dito. Bali, 30% ang quick response fund. Oo. Kunya, 30% ang kato siyang rehabilitation, recovery. Ano siya. So, ano may charge niya? So, more on what you, ma'am, identifying the victims, no? Identifying the victims. niya, mag-distribute ni sa mga mga relief Relief, assistance. oo. Pero gikan sa pundo sa Pondo sa disaster council office. Pero sa Ma'am Marietta, like, kanina mo ang pack meals at relief goods, kanang enough ang atong supply. Enough Oo. siya. Na anytime maka-respond kita na ang office na to. Okay. Sige, so thank you kayo ma'am, no? I'm sure na pa niya nidugang pangutan itong mga kauban gikan sa media. Yeah, dili lang kay Later. sige, ma'am. So, dili lang kay mga kato siyang food items sa among ihatag. Nasa may mga non-food items like namin family kits, no? So, ang content anang family food kit, wala siyang kitchenwares, wala siya, recover na siya katong ate, mga spoon and fork, drinking glass, plastic plates, kaldero, ladon, natay ka na siya, jar, nga na siyang water jar, yeah. Nasa tay ka ng mga baldi, nagana. Then, doon na sa tay, toiletries, no? Katong toothbrush, toothpaste, shampoo, bath soap, laundry soap, tapay sanitary napkin, kunya, naapod tayo ka ng toilet paper niya. Sa clothing, naapod tayo ka ng bath towel, ladies underwear, yeah, ka ng men's underwear. Wala din na masilugan ka lang. Zero ang your time. Mag-super yung tagulo ba? Okay na siya mga basic yun nga needs mo kinaihatag. Dahil naapa ma'am, in addition sa Naapoy ka ng pair of slippers, yeah, apoy bra. Oh, apay na, basic needs na to. Then naapot tayo ka ng another is ka ng sleeping gear, maghatagtag blanket, family size niya, mat, then mosquito net. Okay niya. Aside maghatag sa tao, ka na siyang housing materials. Pero later na siya, after na siya sa validation. Or part na siya later, baka na mong settle na sila sa ilahan. So, kani siya, mo ni siya emergency response. Kanang iniigo gyud no na pagkahitabo gyud. Pero dawat ba pud mo ma'am sa inyong office o kanang nay mo donations? Dawat make donations. Pero kasagaran sa mga kanang mag-donate, wala gusto yun sila nga sila yun mismo may mahata. Oo. Picture. Sila. Oo niya. Gusto po sila na mga kita po ba nga kanang Sa sitwasyon. sa situation. Naganahan po sila yun nga. Sila yun mo. Pero kung pwede na po ninyong like karon na ay ganahan mo donate lang o use Hindi ka na i-regulate ka na bang ikaw mo at dito, di ba siya makakuha na noon sa cancer, sa sitwasyon makapa. Kada bang pa-disturb Sa crowd, mag-disturb mo. Oo. kung mudugang pa o tawag nga Doon ang pagkaw ba? Ato dayon. Kuan ako naman po na sila schedule. Ay, sige yun na. Okay, I also think Miss Annabelle na, di ba like, harong mahibawan kung asa kinsa nga ang kinalan pagtagaan kay nayuban nga basig daghan ang maayo na katong uban ko dito sa Pikas wala pa. No, so I think mo po na ako sa reason nga nung dapat punta diri na lang sa DSWS no atong ihatag sa ilaha para ang paghatag nila sa assistance kanang well distributed. So thank you Ma'am Marietta for other details no napamantay open forum ni Little While. Arin na po ni Ma'am Apple, Miss Annabelle, kay, especially since agriculture, na-report na ba ito nga naigo na nanay na
na na-impact ang El Niño, no, sa ato ang agriculture sa Cebu City. So, atay pangutanan ni Ma'am Apple ang ato ang OIC sa City Agriculture Office sa Cebu City. Sa updates na to, ano, Ma'am? May buntag ug salamat sa pag-invite, no. Actually ang kining gapadayon karon nga kainit sa ato ang klima dapat jud kayo siya kupintos labi na gyud sa mga mag-uuma. It was just only last week no nga nihatag ko statement nga almost 70% na gyud sa water sources dito sa kabukiran ang wala na, especially in elevated areas. Kung napamagani makuha ang mga farmers, dito nag-ipos na itong mga umos na. And then, we constantly monitor through sa ang mga field technicians so that pagka-recommend me later sa Disaster Council na for the declaration of under state of calamity. And right now, I was informed na ang Disaster Council sa city is declaring na under state of preparedness ang mountain barangays. So sa part sa City Agriculture Department, ang preparation na mo is karon we are on the process sa pag-purchase of mga water containers, no? Just like drums, hoses, and of course, as mentioned earlier, na ang gatong water source na sa ubos, they really need ka ng mga water pumps o motong na atay power sprayer na i-purchase apil so that na ay makakuha sa tubig dito sa ubos at sa ilahang mga uma. And kung ma-declare na gani sa Disaster Council nga under state of calamity ang city, we also prepared a budget na ma-charge na to against quick response fund. Okay, no? Murag kaning dako kaning problema, no? 70% kani-deplete na ang tubig, no? Ang water source dito sa kining kabukiran, no? So, atong hatagan na lang o kining panahon nga itong mga kaubanan, kung kulangon pa yun ang atong oras, nandiyon lang nato atong mga panelists nga after we formally close na itong ang on-air live nga program. So, pangutana pa sila og lugan, no? So, unang pangutana siguro, ma'am? Ma'am mentioned na 70% na nalilipat ang water supply sa mountain barangays. How about sa inyong monitoring sa mga tanong, ma'am? Na ba yung mga nangamatay ng mga tanong dito? Actually, no, sa karon na cropping season, naapag-yoy ma-harvest ang farmers. Sa second cropping nila, dihinag yun ni ang kung mapadayon pa yun ni ang kainiton, dihinag yun ni ang damage yun na to, na significant damage na makita. Ano sa second cropping? Depende mo na siya, ma'am, sa klase sa tanong. But naroon po siya nga period no, sa farmers practice ba, it is also their land preparation stage. So ang farmers, wala dili na kay niya, wala di na siya makuratan, pero ang ilahan lang is, of course, kung hinahalan dyan sila tubig, then it's their means of livelihood man. What na yun sila yung dating pangitaan kung yung magpangumanan yun. Another pa din, ma'am, na anong ko i-input niya, aside sa tatong mga procurement no nga among gihimo, naputay libreng insurance, crops and livestock insurance karon mura na siya og resiliency measure, no? Because ining ginatawag na karon ng climate change, that's why ang government na pahigayon ani siya ng program. So ang karon ang mga farmers, ma'am, hinay-hinay na silang aware na dapat yun silang magpa-insure, especially sa panahon ngayon, ani, so that they can bounce back from their losses. Okay. I'd like to ask how many towns or specifically affected by El Niño? Towns, Barangay lang Cebu City. The City Agriculture Department, because agriculture dito nila sa mountain barangays, no? Of course, we have also here urban. Ang kanang 28 upland barangays sa Cebu City, they are really suffering from water shortage. Karon. In addition to that, Ma'am Apple, how about sa livestock? Naala ba po na nakita na ba na ba yung impact? Actually, sa livestock, wala pa man tayo reported na
namatay na hayop due to heat stroke. But sige mi o we keep on advising animal raisers no nga dili yun pasagdan ang mga hayop, especially karon na kataas sa temperatura kay prone yun na sila yun sa heat stroke. Dili ng tao no ang mahistroke ang ato pong lifestyle. Kay mo ni siya, I remember in the previous years usa mo ni siya ka-issue ba na during El Niño kay mga wala ang mamamatay no. So ang pinaka-importante nga declared na pud ay Ma'am Apple na under state of preparedness. Oo. Unsa may kalahian, a little info lang no, unsa may kalahian sa state of preparedness o state of calamity? Well, as to the state of preparedness and against state of calamity, state of preparedness, walang nag-remind lang ta, nag-inform ta sa public ba, kinanglan mangandam na ta, nga tungkol sa tabo karon nga huwaw, kinanglan sa ato ang side is mag-conserve na kita sa water. No? As to the state of calamity, ka na, nag-involve lagi na siya o ka naging makagamit kita na sa budget na paspas na ang processing pa sa ato pag-procure sa mga necessary nga mga equipments or items na atong magamit for in answer sa kuan ba kanang El Niño or any disasters. Okay, ato nang I think Miss Annabelle, we will now close ang ato Kapihan no, live maguta karon sa Radyo Pilipinas. And of course, we are also will be shown no via delayed telecast over Sky cables. Patong those who missed our live radio program, you can still watch our forum, follow our discussion ugma no Thursday, channel 53 gikan alas 4 hangtod alas 5 sa Sky Cable Cebu. So daghang salamat sa Sky Cable Cebu no kay dugay na ni natong partner sa Kapihan sa PIA for our delayed airing sa atong forum. So Siguro tagaan ng nato no brief nga kuan no parting statements ato ang mga bisita aron nga makaawag sa ato ang mga kaigsuonan. So unahan ako si Chief Inspector Noel Nelson Ababon, ang Cebu City Fire Marshal. Sir? May buntag. Ang sa fire department lang, kanunay may nag-auhag sa katauhan nga think safety. Yung nanaon na itong safety sa itong kagalingon, sa itong pamimalay, sa itong pamilya. Kung think safety maganda, manigayan na ito ang sunugan. Daghang salamat, sir. Si Sir Wesley Vincent Santos-Yñigo, ang ato ang sa DRRMO, sir. In behalf po sa Cebu City and the Cebu City Risk Disaster Reduction Management Office is nag-awag mi sa publiko na sa karon nating init mag-conserve kita water and at the same time sige lang tayo inom og tubig to prevent heat stroke and as much as possible wear light colored ng mga salina. Daghang salamat. Si Mama Marietta Arquio, ang SWO sa DSWS, imuhang panawagan ma'am. Gatong panindog sa itong mga kababayinan nga nagsaulog sa Women's Month. Okay. Okay, so month of March mo na siya ang ato ang Women's Month. So doon na tayo kick off parade at itong March 1, mo man siya ang naparita from dili sa Plaza Subo to Plaza Independence siya. So doon na po tayo dito gihimo nga daghang mga kalihukan no nga doon na po tayo gihimo dito nga kanang service yung Subo anon nga kanang well attended gyud sa ato ang mga women's no kada barangay. So doon na dito'y buwan kana nagpa-check up. Doon na dito'y doon na po'y feeding no na may lugaw na po dito nga available po niya. So tanang mga serbisyo sa City Hall o na-avail po sa ato ang mga kababayan mga niapil dito. So daghang mga activities no sa during sa ato ang Women's Month. So mao na siya nga gusto tuan ka na gusto gyud mo mga makakuan sa mga activities na ata na to sa opisina sa Women's Commission sa 3rd floor under ni Konsehal Leia Hamson. Okay, daghang kayong salamat ma'am. Si Ma'am Apple Tribunalo, ang OIC sa Cebu City Agriculture Department, ma'am.
relative sa El Niño karon no, ang City Agriculture Department ako lang ipabalo nga we constantly monitor the water level no, or ang water supply dito sa kabukiran, and then ang ako lang finale nga statement is we should manage no the limited water resource that we have. Thank you. Muna Miss Annabel, no, state of preparedness. So, kinahanglan ang state of preparedness dili na kay gobyerno ang mo-declare anak. Dapat kada household, kada tao kita mismo no na anagitay kita mismo na atay implement na state of preparedness measures na to, not only in offices but households especially. So we'd like to thank, of course, the Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office for arranging no ato ang kapihan karon with ato ang mga officials sa Cebu City through Sir Vito Vasquez na naadinhi. No, ato pasalamatan sila, and of course ang ato ang mga hangyo no, hopefully you were able atong mga naminaw karon o nagtan-aw nato karon, you were able to gather and get from us no yung mga unsay angay ninyong buhaton to prevent fire incidents and also be prepared for El Niño. So Miss kini si Rachel Nesha. Okay, dagan kayo nga salamat Miss Rachel. Ako lang pahinapos no, gamiton lang nako ang giingon ni Sir Ababon ganiha, ang handa bayanihan, lingap ug kaagapay ug sa ato pang pinulungan, ang pagpangandam, kahiusahan, pag-atiman no or care ug ingon man nga mobalugta sa batag usag-usad nato aron nga malikayan nato ang sunog ug uban pang mga kalamidad no, man-made or kining natural nga mga calamities. Ang kining tanan masulbad pinaagi gyud natong tanan no, tagsa-tagsa nato nga magbinantayon ta aron nga kalikayan ang maong mga kalamidad. Daghan kayong salamat. Kini si Annabel Rosas sa DYMR Radyo Pilipinas.